Okay, so hello guys. At ako nga po pala si Jizel De Vera at muling nagbabalik sa channel na ito. So if you are new to this channel, click on the subscribe button and the notification bell para makapanood ka ng mga iba't ibang videos about home-based jobs at anything na pwedeng pagkakitaan online. So for today's video guys, bibigyan ko lang kayo ng update regarding sa aking pag-hodl and pagte-trade dito sa PDAX or Philippine Digital Asset Exchange. So kumbaga part 2 po ito ng ginawa kong video before regarding sa introduction ng PDAX, kung paano mag-sign up, verification process, and so on. So make sure guys na panoorin nyo muna yung part 1. So ililink ko yan sa ating description box bago nyo panoorin itong video na ito. Kasi dyan sa first video natin guys, pinag-usapan natin talaga yung kung paano tayo magsimula sa pag-hodl, sa pag-trade, like yung concept guys, kung paano tayo kumikita at kung paano rin nababawasan yung pera natin sa pag-trade and pag-hodl. So ayun guys, and of course pinag-usapan din natin dyan yung types of orders, kung paano tayo magpe-place ng order like yung limit orders, market order, and FAK. So in this video guys, bukod sa update regarding sa PDAX account ko, pag-uusapan din natin yung pagpe-place ng sell order in limit order, market order, FAK. Alright, so let's go straight to our computer. Now, nandito tayo sa ating account sa PDAX. So currently guys, nandito tayo sa ating portfolio. Ayan. So kung makikita nyo dito sa gilid, may pinagbago ba? Ano bang activities ginawa ko dito? So let's check dito sa activities. Alright. So wala naman po pala akong karagdagang ginawa dito pala sa ating account. So talagang nadagdagan lang yata yung pera natin kasi 19,402 na po siya. And before guys, ang nasa portfolio lang natin is around 17,000. Depende rin naman yan guys. So hindi ho naman kayo ino-over, alam niyo yon, yung over expectation na nag-place lang kayo ng order dito sa PDAX, feeling nyo kikita na kayo agad ng malaki. So it can happen the other way around. Like pag bumaba yung mga market, pag bumaba yung presyo, bababa rin yung funds natin dito. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung gusto nyo magsimula sa pag-hodl or pagte-trade, make sure guys na kung meron lang kayong extrang money, hindi po pwedeng ilagay nyo dito yung natitirang pera nyo na lang. No, I don't recommend you to do that. And guys, make your own research din bago kayo magsimula sa ganitong industry. Disclaimer guys, hindi po ako cryptocurrency or financial expert, no? So sinishare ko lang yung nalalaman ko. Now, ang dami ko sinabi, let's proceed na sa ating trading platform. So guys, in-encourage ko rin kayong panoorin yung part 1 ng video natin dito sa PDAX kasi kung pinanood nyo yon, may intindihan nyo yung pag-uusapan natin dito. And as you can see guys, yung ibang market just like yung BCH and BTC bumaba ng bahagya. Ayan. So, dito nag-peak sa 373,000. Tapos, bumaba na naman. Tapos, parang tataas na naman siya, diba guys? So, hindi ako marunong mag-analyze talaga ng mga resistance whatsoever. So, ang ginagawa ko lang is, i-google ko lang talaga kung ano yung mga predictions or yung mga analysis ng ibang mga YouTuber din na nagtitrade, ng ibang mga may blogs, Twitter account. So, sa Twitter, guys, ang sinesearch ko usually for this kind of, pagpe-predict ng mga kasi talaga marunong sila is itong si The Moon. Minsan sa mga random websites lang din, pero hindi reliable lahat Baka naman kasi mag-rely kayo masyado sa mga ganun nakikita ninyo. So, ayun. Talagang during this time of, crisis nowadays, talagang bumaba generally lahat ng ating markets. Kaya kung gusto nyo magsimula sa cryptocurrency, it's the perfect time pa rin to buy right now. Kasi may mga nagsasabi rin naman na magiging stable na lang daw siya around this price. Hindi ko talaga sure, kasi iba-iba talaga opinion ng mga tao. In my part naman kasi, lang naman ako, nag-hold lang talaga ako for a long period of time. Hindi ako yung constantly na nagba-buy and sell, tapos kumukuha ng profit every day. Hindi po ako ganun. Kaya hindi ako gaanong nagbabantay ng price. As I said, buy low, sell high, that's what I do. Kita natin dito, BCH, BTC, ayan ang condition natin, bumaba. Pero dito naman, sa Ethereum, sa Litecoin, tumaas naman po yung prices nila. Kung maaalala nyo guys, sinabi ko sa previous video natin na nag-hold po ako ng BTC worth 0.0173.
So, mga nasa around, ang price nun, mga nasa ano pa eh. Ito ko siya binay guys sa first pick, mga around 314,000. Kaya ngayon, medyo sana pala binenta ko around this time, no? Pero as I said nga, hodler po ako. At hinihintay ko lang talaga mag 10,000 lang ulit. Alam niyo yun, nag-hope lang ako for the best. At hindi ko naman kailangan pang kunin agad yung pera. At alam niyo yun, pag kunyari wala naman akong masyadong pagkakagastusan doon sa pera na yun, itinatabi ko muna sa Bitcoin habang mababa yung presyo. Hindi ko sinasabi na mag-hold kayo para lumaki yung presyo niya in the future. Who knows guys? Malay nyo, baka hindi rin tumaas si Bitcoin at this time. Kaya hindi ako masyado nag-hope na tataas siya. Pero doon ko lang siya ibibenta pag talagang, alam niyo, crucial na yung talagang mataas na ng bonggam-bongga yung presyo, no? So, binili ko to, yung 0.0173, mga nasa 5,000 pesos ko siya binili. And ngayon, magkano na siya? So, ang market price niya ngayon ay 6,003. O, diba guys? Kumita na tayo ng 1,000. Nakalain mo yun? So, ayun, nakakatuwa kasi nag-hold lang tayo. Pwede mo siyang ibenta ngayon kung gusto mo nang kunin yung profit mo. Ano yun? Siguro mga after 3 weeks, naging 1,000 pesos na siya. Ito talaga yung tinatawag nating totoong investment na masasabi kong legit talaga. Kasi nakaasa lang tayo sa presyo ng Bitcoin. Ito yung sinasabi kong legit na investment talaga. Ayan. Yung tipong bantay mo talaga yung pera mo. And anytime, pwede mo siyang kunin. Pwede mo siyang ibenta kung gusto mo nang kunin as peso. So, ganun. Another thing din na pinag-usapan natin sa previous video is yung pagpe-place ng mga orders, like yung limit order, market order, FAK. Ang ginamit ko namang crypto dyan is LTC or Litecoin. Kaya pupunta na tayo ngayon sa Litecoin. So, as you can see guys, nandito pa rin yung sinet nating order, limit order na 0.2 Litecoin. So, gusto ko sana bumili ng 0.2 Litecoin na nagkakahalaga ng limit price na 1,500 pesos. So, kung hindi nyo pa rin nagigets guys, no, panoorin nyo yung first video natin. Hindi pa siya na-fill in kasi yung market price natin hindi pa bumabagsak ng 1,500. At kung titingnan natin dito sa depth, ayan siya guys, oh. Ito siya. Ito yung sinet nating order na 1,500. Nandito pa rin siya guys. Kaya, ayun, hindi pa siya na-fill in. So, nandyan lang siya. And hindi natin alam kung kailan yan ma-fill in. Hindi natin alam kung kailan babagsak yung presyo ng Litecoin na 1,500. And regarding naman sa ating fill order, so kung maalala ninyo, nag-fill and kill tayo, 'di ba? Dito. And nag-play siya dito, ngayon wala na. So yun nga, tama. Market order ko 0.103 and ngayon 0.103 pa rin yung Litecoin natin. So which means hindi po na-fill in yung aking FAK order. So, marahil kasi hindi nga talaga siya bumagsak ng ganong presyo kahit malapit guys yung price na sinet ko. Walang nagbabay ng ganong price nung time na yon. FAK. Alright, so dito naman tayo. Ayan guys ha, you can make use of the timestamps dun sa previous video natin kung gusto nyong kita yung mga specific procedures. Ayan, nag-place pala ako ng limit price na 1,900. Tapos, sinagad ko pala guys ng 496 pesos yung FAK natin. Bumalik lang din pala siya dito guys kasi hindi naman umabot ng ganong presyo yung LTC that time. Kaya bumalik po siya dito sa ating PHP balance. Yun, check upin natin, no, kung magkano na yung 0.103. So, binay ko po ito nung halagang 200 pesos. So, ngayon, tingnan natin kung magkano na siya sa market price natin. 0.103. Ayan, tumubo po tayo ng 20 pesos. O, di ba nakakatuwa? Tumubo tayo ng 20 pesos dito sa ano natin, dito sa hinold nating Litecoin na, no? So, kasi around, March 25, di ba? Ayan. So, bahagya lang pala yung tinaas. Oo, bahagya. Kung siguro dito around, April 8 sana, doon ako nag-check ng price. Siguro mas mataas siya. And tataas pa yan, I believe. No? Tataas pa po yan. And right now, guys, tuturuan ko na kayo kung paano tayo mag-place ng sell order in limit
market, and FAK. So like, it's like the other way around na tayo, ano. In this situation, guys, nakikita natin na yung 1,500 ko parang it takes forever, no? Parang gusto ko na siyang i-cancel. So, ika-cancel na natin siya ngayon. Ayan. So, anytime naman, guys, na dito sa limit order, pwede nyo naman po yan i-cancel. Kung tingin yung matagal masyado, ayan, cancel natin. So, ayan. Cancel order. So, ayun guys, nag-cancel order ako. Yung 300 pesos ko, bumalik dito sa ating PHP balance. So, 798 na po siya. Ang nalugi lang tayo dyan sa transaction fee. Magkano ba yung transaction fee natin? Kailangan talaga makita natin kung magkano yung nalugi natin dun, no? Transaction fee, alam nyo yung nalugi natin. 1 centavos. Oh, 1.5 centavos. Nakakatuwa dito sa PDAX, no? Recommend ko talaga kung gusto nyo mag-buy and sell, dito kayo sa PDAX. Sobrang baba ang baba talaga ng fees, guys. Yun lang naman pala inalugi natin dito. Kaya, ayan, 798. Most of our fund naman na pinlace dito sa limit order natin, bumalik lang talaga sa ating PHP. Okay, so as of now, wala na tayong mga orders dito and nawala na rin siya dito sa depth. It's time for us to start na on placing sell order. Unahin muna natin itong si limit order. So ngayon, magbebenta tayo ng LTC. So in LTC tayo, hati-hatiin natin itong 200 pesos na to. In a small amount, guys, ha. Para sa mga gustong magsimula, hindi masyadong malula sa presyo na ipapakita ko. So malilit na amounts lang yung gagamitin natin. Para mapakita ko rin sa inyo kung kaano rin kaliit yung transaction fee dito sa PDAX. So ngayon, dito tayo sa limit order. And kung makikita natin yung market price natin, so 2,125 ang isang LTC. So let's say, tingin ko aabot uli siya ng ganitong peak na 2,355. So yun yung gawin nating limit price. 2,300 na lang. Yan. Para medyo malapit sa price natin ngayon, ano? So, iset natin yung ating LTC quantity. Siguro mga around 60 pesos kasi ang minimum pala sa LTC pag nag-place ka ng order is 52 pesos. So, ito yung ipi-place kong order, guys. 0.026 LTC. Ang limit price natin is 2,300. And kung aabot ng 2,300 yung price ng LTC, mabebenta natin yung Litecoin natin ng 60 pesos. Around 60 pesos. So now, let's place our sell order. Ayan siya, guys. So mag-appear siya as red kasi sell po siya. And hoping na, since pataas naman na siya, hoping maabot man lang kahit 2,300. Okay? So, ayun. Ganun po yung limit order. So, it's just like buy order. Sa buy naman, gusto mo mas mababa yung presyo. Kasi syempre, gusto mo bibili ka ng mababa. Buy low and then we will sell high. Ayan, sell high yan. Mas mataas sa market price. Alright, so we're done with limit order in selling, guys. Ngayon, pupunta tayo sa market order. So sa market order, guys, sa mga nagmamadali, sa mga atat na. So okay lang din naman na mag-market order ka pag talaga nagkataon na nakaupo ka sa PC mo at nagkataon na nakita mo, uy, ang taas. So pwede ka mag-market order. Yung tingin mo wala ka naman lugi, and tingin ko naman wala akong lugi dito, no? Kasi mataas yung presyo niya compared dun sa March 25 na nag-buy tayo ng LTC. Okay. So ngayon, mag-set tayo ng ating limit order, ay nag-market order. Siguro mga around 100 pesos. So, lakihan na natin. Ibenta ko yung LTC ko na 0.047. Nagkakahalaga siya ng 100 pesos. Ipi-place ko na yung sell order. Agad-agad po ito mapupunta sa PHP natin. Okay? So, now let's place our sell order. Alright, so nakapag-place na tayo ng sell order, and as you can see, ang PHP value na po natin ay nasa 894 na dagdagan siya. Okay, hindi naman talaga 100 pesos. So parang kung titingnan natin dito sa fails, ito yung history natin, 96.35 lang yung naging presyo ng bentahan. Kasi hindi po nagre-refresh ng kusa itong order form natin. May fluctuation na nangyayari, no? Hindi po siya agad-agad nag-update. Like pag ganyan, tingnan niyo guys, like
for example, nag-place ako ng ganyang halaga, hindi nagbabago to kasi eventually dapat nagbabago-bago yan. Okay? Nagbabago-bago siya. So, I hope yun yung i-improve din ni PDAC sa kanilang platform bukod dun sa set ng price in PHP. Sana magkaroon din sila ng real-time estimated values. Pero sa pagkakaalam ko naman guys is they're working on their order form na mas ma-improve pa ito in the future. Okay? Instantly, nagkaroon tayo ng PHP. So, nabenta natin siya. And as of now, meron na lang tayong 0.03. So, anong gagawin natin sa 0.03? Magkano na kaya siya ngayon? 0.03. Ayan, nasa 61 pesos siya. So, pwede natin siyang i-FAK. Ayan. So, magsisell na tayo in FAK right now. So, dito sa FAK, once na na-fill yung part ng ating benta, pag na-reach ng market price yung limit price natin, kahit hindi po nakumpleto yung buong benta natin, makikill siya, babalik lang yung balance natin sa PHP. So, in-explain ko na to further dun sa previous video natin. So, same lang po siya dun sa diniscuss ko sa first video in buy. Ganun din naman siya sa sell. Ngayon, sagarin na natin 0.03 and iset natin limit price. So, tingnan din natin itong depth order kasi dito talaga yung mga tao. Ito yung mga taong nagbebenta at bumibili. Kasi, ang market price natin is 2,050 nga. Pero, yung mga bumibili, ang pinakamataas is nasa 2,034. So, hindi talaga umabot sa natin, 'di ba? Sa price, market price natin. Limit price natin, siguro iset natin medyo malapit lang sa market price, So, ang pinakamababang benta pala rito is 2,075. Ito yung mga naka-limit orders, guys, or or naka-FAK. Meron dyan, nag-place sobrang taas, ganyan. So, magpe-place tayo ng FAK. Kasi agad-agad din ito nawawala, guys, eh. So, siguro mga nasa around lang din. 2,050. Sige. Market price. Hindi. Gawin natin 2,060. Ayan. Medyo malapit, pero okay na. So, ayan. Tutubo lang pala tayo ng 2 pesos. Kung magma-market tayo, nasa 60 pesos siya. Ayan ha, 2,060 limit price natin, 0.03 LTC. Tapos place na natin yung sell order natin. Ayan, order submitted. Asan na? Na-place na ba yung order? Ba't parang hindi ko feel? Parang hindi siya lumitaw. Ulit nga, 0.03. 2,600. Ay, 2,060. Ayan. Oh my goodness, what happened? It's not placing here. Hindi siya nag-set, guys. Parang nagloloko yata si PDAX ngayon. Parang nagloloko yata as of now yung FAK ni PDAX. Hindi ko alam kung bakit. Si FAK naman, wala rin naman siya pinagkaiba sa limit. Mas okay pa nga yung limit kasi magsistay lang yun dito and anytime pwede mo siyang i-cancel. So sa tingin ko, yung 0.03, iset na lang din natin siya as limit. Supposed to be FAK, gawin na lang nating limit. 2 times na ako nag-place ng order, hindi po siya lumalabas. Pero 2,600 pa rin yung price in PHP. Ay, 2,060 pala. Sorry. Okay? So, ganun pa rin. 0.03 LTC, 2,060 ang aking limit price. Once na na-reach niya yung 2,060, or mabebenta natin yung 0.03 LTC natin ng 62 pesos. Kasi kung yung market price natin yan, mga nasa around 59 lang po yan, So, ayan. It's really good to have fun with small values pa din, Kasi syempre sa mga nagsisimula, gusto lang ng, gawing trial and error, experiment. So, ayan guys. So, sell natin siya. Nakikita nyo, dalawa na po yung ating orders dito. Ayan, nandito po yung ating latest order. Yung 0.03. Ito po siya. Okay? O, tignan mo yun. Nakalain mo yun, guys. Tumubo tayo. Tumubo tayo ng 16 pesos. Pag na-place lahat ng order natin, tumubo tayo ng 16 pesos. Ay, hindi naman totally 16. Mga around nasa 13 pesos lang yung tinubo natin. Kasi, 1,000 pesos lang naman yung pinaglalaroan natin. And naka-Litecoin tayo. And sa Litecoin, guys, hindi naman talaga malaki yung liquidity natin dito, Hindi siya ganong kumbaga, kung sabihin natin, hindi siya ganong kagalaw. Kasi tingnan nyo naman yung pinagbilhan natin before. It's March 25. Hindi naman nalalayo yung price doon sa market, natin, 2001, tapos 2050 lang.
And tapos mababa pa yung values natin. So ilang percent lang naman yung tinaas niyan compare mo do sa price natin nung binenta natin. Kahit pa paano nagkaroon tayo ng konting kita doon, but it's not the purpose guys nung video na to na ipakita ko sa inyo na kumita tayo. Ang purpose naman dito is kung paano natin i-execute yung mga orders natin in limit market and FAK. Yun nga lang sa FAK, hindi ko alam kung bakit hindi na-place yung order natin as of now. Pero kung ganun yung nangyayari guys, matitira lang naman siya dito sa ating LTC. Okay? And as I said naman, kung gusto nyo rin naman talagang makaabot ng malaking profit, taasan nyo yung limit price ninyo. Okay? Siguro mga around 3,000, ganyan. Depende. Kasi tingnan nyo yung price before 4,000, no? Pwede nyo iset yung limit price nyo ng 4,000. And kung i-compute nyo yun dito sa calculator, tataas talaga yung value natin. Pero as of now kasi, kumbaga, gusto lang natin ng mabilis na transaction, kaya konti-konti lang yung mga limit price na ginagawa natin. Hindi naman tayo nag-huddle gaya ng ginagawa ko sa Bitcoin na talagang patatagalin ko siya dyan ng matagal na panahon. Okay, so yan. Yun lang naman guys. And regarding dito, no, sa ating mga pinlace na order dyan, I will make another video, update ulit dito sa ating PDAX account. Kung gagawa pa rin tayo ng part 3, okay? Dito sa ating PDAX serye. PDAX serye, no? So, ayun, mag-update ako and I will come up with another tutorial doon sa next video natin. And again, guys, hindi pa naman huli ang lahat para bumili ng crypto and mag-hold, pataasin yung presyo dahil mababa pa rin naman po yung price as of now, April 15, 2020. Kaya kung ako sa inyo, kung gusto nyo mag-start, ganito lang ang gagawin nyo. Gawa kayo ng account, panoorin nyo yung part 1 ng video. Papakita ko sa inyo kung paano tayo magka-cash in. So, punta tayo sa payment in. Ayan. So, we have here fiat currencies in PHP and pwede rin tayo magpasok in digital assets like BTC, ETH, XRP, BCH, and LTC. Okay? Kung meron na kayong mga holdings, guys, na ganyan, na mga crypto. And PDAX is actually offering a bonus in PHP cash in. Dahil pag nag-cash in kayo sa PDAX in PHP, let's say you will cash in with GCash. Ayan. If you cash in at least 1,000 pesos with a referral code JZEL, magkakaroon kayo ng 30 pesos bonus. Kumbaga meron kayong cashback na 30 pesos dito sa inyong PDAX account. Pero guys, hindi naman siya agad-agad na magre-reflect sa inyong balance dito sa inyong PDAX account. Siguro mga 3 to 5 working days magre-reflect na po yung 30 pesos rebate ninyo sa inyong account in PHP. Okay? So, ganun po guys ha. Pag gusto nyo mag-cash in PHP, do not forget to input the referral code JZEL para makakuha kayo ng 30 peso bonus. And also guys, do not forget to join their Telegram community. So, ililink ko lang din naman yan sa description box. And kung gusto niyo naman na i-guide ko kayo sa inyong PDAX journey, pwede rin kayong sumali sa ating community. Iga-guide ko kayo kung paano kayo magsisimula. So, matagal ko na rin kasi pinag-iisipan na gusto kong gumawa ng community regarding naman sa PDAX, sa mga gustong magsimula. Syempre, maraming katanungan. And gusto ko rin naman kayo i-guide personally sa Telegram. Oops! Commercial muna tayo and this is my question for this video's giveaway. Kailan mo balak magsimulang mag-trade or mag-huddle ng crypto sa PDAX? Or kung nagsimula ka na, kailan ka nagsimula? Comment down your answer at pipili tayo ng winner sa ating Telegram channel. Kaya if you want to join, lahat naman po ng link ay nasa description box ng video na to. So yun lang naman guys, and I hope marami po kayo natutunan in this video. And do not worry, magkakaroon pa po tayo ng part 3 regarding sa update natin, and I will come up with another tutorial sa ating PDAX account. Okay, so yun lang naman guys, and thank you so much for watching this video. And kung na-enjoy mo ito, give this video a like and subscribe to my channel. Click on the notification bell para ma-notify ka sa aking mga uploads. And don't forget to subscribe to my second channel, Jizel De Vera Vlogs, okay? So have a nice day, God bless, and goodbye!